Hey guys, good morning. Welcome back again to our channel, guys. So for today's video, it's going to be an update. Update tayo muna sa aming mini pond ng aming azolo. So sad to say, ito pala yung tinanim ko dito. Ayan. Hindi siya nabuhay, guys. It's a fail. So ito na yung aming azolo, guys. Anyway, mag-shoutout ako ng names later. And then, sa mga gusto magpa-shoutout, you can just do a comment down below sa comment box section na para natin ma-read natin on our next video. So, ito na yung azola namin, guys. Ayan, may lumulutang na ng mga ganito kasi dun sa kabila, meron silang, ayan, pomelo. So, ito. Ito na yung aming azola, guys. Slash duckweeds kasi nasabi ko nga ito before na yung duckweeds is meron din kami. So as of now, na-observe namin na parang kinain siya ng duckweeds or parang mas nalamangan sila ng duckweeds compared to azola. Kasi ito yung azola, guys. So ayan. Yung duckweeds naman yung maliliit na leaves na yan. So yan yung ating duckweeds. So dito, in this section, guys, meron akong nilagay na mga azola talaga. Which is ito. Pero sad to say, merong mga lumalabas na duckweeds na parang ganyan, oh. Yung mga ganito. Siguro dahil dun sa net, lumalabas sila dyan. From there. Tapos, humahalo sila. Pero, ginagawan ko to ng paraan. Like, kinokollect ko yung mga duckweeds para later on, konti na lang yung duckweeds na kukunin ko. So, ayan. Kinokollect ko yan, guys. Every now and then. Kapag meron akong time. Kasi, maliit pa naman sila. So, hindi ka pa masyadong mahihirapan kapag kukuha ka ng duckweeds or separate mo sila. So, I just let it there. Kasi marami naman kaming duckweeds. So, eto. Nga pala, maraming nagtatanong kung nagbebenta ba kami. Actually, mamimigay lang po kami para makatulong din sa inyo. Abang-abang lang kayo kapag wala ng lockdown kasi mahirap kasi ngayon gumalaw na magpapadala kami kasi kahit ako hindi ako lumalabas kasi follow the rules tayo, guys, para mag-over na tong lockdown. So yun na nga, next on ano na lang, siguro mga next month kung okay na talaga, maggagawa lang kami ng video or sasabihin ko lang in one of my videos soon kung pwede na akong magpadala. Ayan, guys, tinawag ko sila para makita nyo yung ating farm for today. Kung nakipapansin nyo, medyo lumiit sila. Medyo hindi sila marami kasi nasold na po yung last batch namin, which is around 47 pieces yun. And napakadali lang, guys, for just a week. I'm very thankful sa mga nanonood ng aking post on Facebook. At nga pala, meron kaming page, our newest page, named Inday Puypuy pa rin po. You can visit there. Mas updated ako doon sa mga maliliit na mga videos, mga update on our mini farm, or I mean mini backyard. Mas updated ako doon sa mga clips na pwede nyong makita. And then, shoutout tayo, guys. So, ayan, tinatawag ko rin sila, guys, kasi ayan, nandun sila lahat, oh. Layo sila. So, ayan yung pabo namin. Malalaki na po. Ayan, dalawang lalaki yan. So, ito na yung iba. Ayan. Ayan sila, guys. Actually, yung pagkain nila na azola, kumakain sila, but kailangan pa namin silang ihalo sa sapal or yung kinudkod na niyog kasi para kumain sila kasi hindi pa sila sanay. Pero I'm just gonna have a clip of that in this video or papakita ko sa inyo kung kumakain sila na mix kasi hindi pa namin sila kailangang i-pure talaga na azola kasi baka manibago sila at saka yung kanilang katawan is hindi mag-response agad. So anyway, shout out muna tayo sa ating mga viewers. First thing is from Dubai, UAE. I believe si Sir is isang OFW. Sir Ning Deloy. So, next is
Bartolome Aquino Jr. Next is Ray Alfaro from Southern Leyte. Next is Jose Jerry Balaton from Bacoor, Cavite. Julie Rose Baclohan. Team Oxzon from Bohol. Then Codename Azero, and then Sir Pacman Galon from Negros. I believe si Sir Pacman Galon is also an OFW. And then yung location niya from the Philippines is dito sa Negros, around Negros. So thank you sa inyo, sir, sa mga walang sawang pag-antabay, at saka palagi kayong nagtatanong kung ano yung mga tips and tricks na maaari kong maibigay. Well, then I'm very thankful, guys, or sirs and ma'am, na nakakatulong din ako in such a way kahit papano dito sa ating isa pang update lang tayo ngayon. So meron na siyang, yung isang yan is namisa na yan. So around 7 lang out of ilan kaya yun? Out of 16, 7 lang yan. Yung problema, guys, kapag hindi sila nababantayan, medyo hindi nila inaayos yung kanilang paglilimlim. 7 lang yan sila. So ayan yung ating one of the update. Meron tayong bagong babies. Then yung ating pure Shamu tsaka pure Shamu, then Shamu Basilan is, ayan na, guys, malalaki na sila. They were already 2 weeks old tomorrow. Tomorrow sila magto 2 weeks kasi March 25 ito na pisa. And then ayan na, malalaki na sila. And then yung yung kapatid nila nito ng mga eggs is nandito na. Diyan, nililimlima na po siya, guys. So, eto na yung nanay nila. Ayan. So, ayan na yung yung mga walang wire stripper, guys. Or yung walang mga, tulad niyan, oh. Tulad niyan. Walang mga, like, tulad nung nasa taas na yan, oh. Tulad nito. Tulad nito, na merong parang, sa paa niya. Ayan, yan yung pure, Shamu and Basilan, and then ito naman yung mga pure Shamu. Ayan. Yan yung mga pure Shamu. So, ayan, guys. Update tayo on our next. Yun na nga, guys. May plano kaming i-transfer ito pala. Ito yung ito-transfer pala namin sa baba kasi malalaki na. And kailangan na namin mag-transfer. So, ayan. Ganyan na sila kaligalig. Talagang na sila. Malalaki na. 1 month na pala to. 7 ngayon. April 7, I mean. March 7 ito na pisa eh. So, ayan na sila, guys. Malalaki na. Yung iba, ayan, doon. Tapos sila dito. Nagkukumpulan. Anyway, ito yung uri nito, guys. Or yung na to. Yung mga sisiw na to. Is yung nanay nila, half Shamu. And then yung tatay nila is Shamu talaga. So, 3/4 na Shamu ito. Ayan. Malaki naman din sila. Ayan, oh. Nakikita nyo naman din sa ulo. Kadalasan, ayan. Yung mga ganyan. Kung malalaki ba o hindi. So, ayan, oh. Yung iba, oh, na talagang, ayan. Gutom na sila, guys, kasi wala pang pagkain. Guys, ayan, oh. Meron silang parang patuga nila. Para dito sila mag-uupo-upo kapag tapos nang kumain. So, ayan. Ayan na si Rapido. Okay, guys. Kuha tayo ng azola. Para mix na muna namin sa para hindi sila manibago. Or yung azola / duckweeds. So, ayan, guys. Yan yung formulation namin dati. Tapos nilalagyan namin ng azola and duckweeds. So, yan yung pinapakain namin, guys. So, sa mga hihingi, ha, abang-abang tayo na matapos tong lockdown para makagalaw na tayo. At hindi tayo maging pasaway muna for now kasi yun yung kailangan natin. Ayan. Konti-konti lang muna nilalagay namin, guys. Like, hindi yung totally pure na talaga na azola. Kasi baka manibago nga. Pero siguro napakain na namin sila mga ilang na rin. Mga simana gang, no? Mga 1 week siguro. Yung mga paano lang. Yung mga
alternative, like ngayon bibigyan, tapos the other day hindi, tapos ngayon bibigyan, yung mga ganyan. Ganyan. So, ayan na yung aming ibibigay. Haluin yan para ma-mix. So, pakain. Ayon ang ating mga sisiyo. Ganyan guys, haluin na, hinahalo na. Meron yan parang mga green kasi hindi pa yan ganoon talaga karami na mapapansin nyo talagang green na yung color. Ha? Nanay kanon? At nga pala, meron kaming kaning baboy na binigay ngayon kasi meron nagbigay. So, ganyan yung itsura ng ating pakain ngayon. Merong mga green, may kanin, may feeds, tsaka merong yung niyog. Pinagkad na niyog. Ayan. So, yun nga yung sabi ko on our next, or on our previous video na medyo maliit na lang or konti na lang yung amin dito kasi, ayan. Naubos na yung pang-dispose yung nilagay ko dyan before. Naubos na yun guys. So, ito na yung natitira namin. Maliliit, tigiit. Anyway, tigi 1 kilo na lang na din naman yan. Ayan, yung mga ganyan. 1 kilo na yan guys. Ganyan kalalaki. Kadalasan din kasi sa lalaki, sila yung mas unang bumibigat or yung lumalaki. Yung mga babae. Ayan ang ating Azolla update for today guys. So ayan na sila. Siguro mga nasa around ano na to. I mean mga around siguro mga katapusan ng April or April 20 and above magdi-dispose na kami. So ayan. Yan yung ating update. Okay guys, yun na nga yung update natin for today. Hope you like the video. Sana may natutunan kayo. And sana mag-reach out kayo kapag meron kayong katanungan, or you can just leave down a comment down below para at least alam ko kung ano yung mga single questions nyo na kung alam ko naman is mabibigyan ko kayo ng tip on how to manage it. So, ayun, and don't forget to subscribe, like, and yeah, share also if you wanted to. So, ayun, that's it for this video guys. Keep safe everyone. Kung hindi naman kailangang lumabas, huwag kayong lumabas ng bahay kasi COVID ngayon. Let's just bear in mind na ano lang tayo, sumunod lang tayo sa mga patakaran ng mga government natin, or sila kasi yung may mas alam in terms of that, most especially ang DOH kasi sila yung naka-in-charge sa mga ganitong crisis. So, ayun. That's it for this video, guys. And until next vlog, everyone. Peace out, everybody. Goodbye.